Paano nga ba mag-register sa LANDBANK iAccess o yung online banking ng LANDBANK? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng LANDBANK, that's lbpiaccess.com. At kung meron ka ng LANDBANK account, ito yung savings account or ATM sa kanila, pwedeng ka na mag-register dito sa LBP iAccess or maka-access na rin sa app nila. Katulad ng pinapakita ko ngayon. Right away, makikita mo yung account number mo, yung balanse mo. Halimbawa, gusto mong i-check kung may pumasok bang pera, o may lumabas ba na pera, o naghihintay ka ng sahod. Kahit ano pa yan, makikita mo lahat ng update dito sa app. Andito yung transaction history sa bandang baba. At bukod pa dyan, pwede ka magpadala ng pera sa ibang LANDBANK account or kahit sa ibang bangko or wallet katulad ng GCash at Maya. I-scan mo lang dito or piliin mo yung bank dito. Napakaraming pagpipilian. Pwede yung sa BPI, BDO, at marami pang iba. So, napaka-convenient kapag meron kang LANDBANK iAccess account. Pwede ka rin magbayad ng bills, hindi mo na kailangan pumila o lumabas para magbayad. Halimbawa, magbabayad ka ng kuryente, hanapin mo lang kung nandito yon, Meralco halimbawa, or sa tubig, andito yan. So marami pwedeng gawin sa LANDBANK online account mo. So in this video, pag-usapan na natin kung paano nga ba mag-register. Una, pumunta ka muna sa website ng LANDBANK iAccess or lbpiaccess.com. Kung ang gamit mo ay cellphone, i-open mo lang yung Chrome and i-type dito or i-search mo na lang yung LANDBANK iAccess katulad nito. At makikita mo yung lbpiaccess.com. Tap natin yan. Kung makapansin niyo, pareho yung itsura pero mas malaki lang yung view dito sa cellphone. Lipat kayo pa kanan at makikita nyo na itong username at password. Dahil nga wala pa tayong username at password, gagawin natin yan. At kung may question kayo na kapag ba meron na akong LANDBANK account, halimbawa nakakuha na ako ng ATM na katulad nito, meron na ba agad akong LANDBANK iAccess account or makaka-access na ba ako sa app nila? Ang gagawin nyo is dapat muna kayong mag-register at yung mga requirements para doon is yung nakapaloob o kung ano man yung detalye tungkol sa LANDBANK ATM mo. So ang gagawin ko is para makapag-sign up na, click natin tong sign up now. Makikita nyo yung terms and conditions. Mas malaki lang yung view dito sa computer ulit. Pero pag nag-scroll down kayo, makikita ninyo na merong I agree button sa bandang baba. Hindi nyo na kailangan pirmahan ito. Instead, click lang talaga itong I agree. At kailangan kumpletuhin lahat ng information na nakikita dito. Sa cellphone, ipahiga ko lang para makita natin ng mas malaki yung detalye. Ito yung requirements, account number. Sa LANDBANK ATM ninyo, nandito siya sa bandang baba. Hindi nyo na kailangan ilagay yung SA kung may nakikita kayong word na SA. Sa ibang card, baka wala, plain number lang. Ito yung kailangan. Hindi nyo gagamitin yung card number. Ito yung card number sa bandang taas, 16 digits yan. Ang kailangan ay yung nasa baba, which is yung account number. At yung account number ay 10 digits lang iyon, hindi 16. Siguraduhin na i-check itong Enable Fund Transfer at ilalagay ninyo ang ATM PIN ninyo o ito yung setup ninyong PIN number kapag mag-withdraw na kayo or i-access nyo nga sa ATM machine itong LANDBANK ATM. At dahil mas malaki yung view gamit yung computer, proceed ako dito sa computer view. But again, kahit anong device ang gamit ninyo, basta nakaka-access kayo sa website ng LANDBANK, that's lbpiaccess.com, pareho lang yung mga requirements at yung magiging proseso na kailangan pagdaanan. Kumpletuhin ko lang to. And then PIN. Kung makapansin nyo, jumbled yung PIN dito. So, i-make sure na tama. And then JAI. Ano ibig sabihin na to? Kung joint account yung LANDBANK ATM mo, either 1 or 2, itanong nyo na lang sa bank officer kung ano ba yung JAI ninyo kung sakaling joint account nga. Ang alam ko kasi, isa dito naka-OR, yung isa naman naka-N. Pero kung individual account, wala kang ka-share sa account na to, 0 ang dapat mong ilagay. So, click natin yung 0. By the way, may clue din nga pala sa LANDBANK ATM ninyo. Hindi ko alam kung para sa lahat meron ng ganito, baka sa mga bago, merong number dito sa bandang baba. So, pwede nyo i-double check para makasiguro nga naman. Type ko dito 0. Ngayon, yung name naman. I-make sure na tama yung information na pinoprovide ninyo kasi possible ma-disapprove yung account. Ito yung complete name and then yung mother's maiden name naman.
Siya nga pala, yung mga information na pinaprovide ko rito is for tutorial purposes. Ito yung halimbawa. But definitely, ang advice is wag na wag kayong mag-share ng confidential information, yung birth details, yung TIN, yung tirahan ninyo online. Para nga naman for security and privacy nyo na rin. Spouse full name. Kung sakaling wala kayong asawa, ang gagawin ninyo ay type NA. Ito yan, kung not applicable. Nakalimutan ko nga rin palang sabihin na may mga fields or boxes dito na hindi naman required. Katulad nitong spouse full name, walang asterisk, so hindi siya required. Pero yung iba, yung complete name, birth date, hindi required. Yung TIN, hindi yan required, so hindi na natin yan lalagyan ang information. So, kompletehin ko lang to. Scroll down ko lang. Complete address. Scroll down tayo sa bandang baba kasi ang kailangan nang i-provide ay yung contact information. Yung email address at telephone number or yung cellphone number na nilagay nyo rito ay dapat mag-match doon sa nilagay nyo sa form na nag-open pa lang kayo ng bank account. Or else, makakakuha kayo ng email na hindi ina-approve yung application niyo sa LANDBANK iAccess. Alternate email address, hindi ko na siya lalagyan. And then, telephone number, leave ko na lang siya as blank. Dito naman, sa mobile number. Business name, hindi required. Iwan ko na lang yan or lagay ko is NA. And then fax number, telephone number, iwan ko na lang as blank. Ang alam ko ay tinatanggap lang dito is numbers, hindi letters katulad nito. So baka magkaroon ng error pag nilagyan natin ng NA. Now for the security question, para saan to? Kung sakali na matagal nyo nang hindi nagagamit or hindi kayo ganun kadalas nag-access ng LANDBANK account ninyo. And then nakalimutan niyo yung password, kailangan nyong i-reset. Security question yung magagamit nyo para ma-reset nga naman yon. Katulad nito, pumili na ako ng isang question, marami ibang pagpipilian dito. Halimbawa sa color, and then sagutan nyo lang siya dito. Nakompleto ko na yung security question and answer. Reminder nga rin pala na bukod sa required ito, dapat tandaan ninyo yung sagot ninyo as is, parehong-pareho. Halimbawa, nag-reset na kayo ng password ninyo at tinanong kayo ng question na katulad nito. Pinili niyo yung favorite color na katulad nito, favorite color. Ang isasagot nyo is sakto dito. Kung small letter lahat ang sagot nyo, small letter din dapat ang ita-type niyo doon sa sagot. Katulad nito, green yung sagot ko, ito rin yung dapat kong i-type every time na tatanungin ako ng ganitong question. Kasi kapag pilitan ko yung sagot dito, halimbawa, nilakihan ko yung beginning letter, hindi na mag-match yan. Case sensitive yung sagot dito. Kung lowercase din dapat yung i-provide mo. Kung may uppercase or combination man, ganun din yung isasagot mo pag nag-reset ka na ng password mo. So, balik tayo dito. Scroll down lang. iAccess ID and password na. Kung matatandaan ninyo, dito kailangan nyo mag-login gamit yung username and password para ma-access yung account ninyo. Ganon din sa app nila, sa LANDBANK app gamit yung phone ninyo. That's why kailangan yung iAccess ID ninyo, hindi nyo makakalimutan, and yung password is dapat pasok sa mga criteria na to. 7 to 15 characters in length, contains letters and alphabet, merong isang big letter and one small letter, may number at dapat case sensitive siya. Okay na ako, nakompleto ko na lahat. Pwede nyo i-double check kung tama na lahat. Sa akin, click ko na itong I'm not a robot and hit submit. Sa next screen, transaction confirmation. I-double check kung tama lahat ng info na nilagay nyo dito. Kapag okay na, i-make sure na i-type dito yung na-receive na PIN sa email at sa phone or sa SMS ninyo. Ito yung halimbawa ng email na ma-receive ninyo from LANDBANK. Ito yung OTP, so kailangan ko itong i-enter. Also, yung sa phone na din. Click ko itong confirm. Transaction acknowledgement, ibig sabihin, successful na tayo sa pag-sign up, pero hindi ibig sabihin makakapag-login na tayo. Dahil for approval pa lang ito. May ma-receive tayong email notification mula sa LANDBANK kapag approve na. And depende rin to sa branch kung saan kayo nag-open ng bank account. Pwede umabot ng 1 day to 1 week. Again, depende yan sa branch, sa dami na kinikater nila, or gaano sila kabilis mag-respond na din. Idagdag ko na din na dapat may ma-receive din kayong hiwalay pa na email. Thank you for enrolling your account sa LANDBANK. At magagamit lang yung iAccess services o yung LANDBANK online banking, maging yung LANDBANK app kapag na-approve na yung account mismo. At kapag nga naka-receive na kayo ng email from LANDBANK, i-click nyo lang yung link